Sa isang tahimik na nayon sa baybayin, nakatayo ang isang lumang bahay na tila may sariling lihim. Napapalibutan ito ng matatandang puno. Ang kanilang mga sangay yumayakap sa kisame ng langit at sa harapan nito ang walang katapusang dagat. Malawak, misteryoso at malupit gaya ng tadhana. Doon, naninirahan si Isabela, isang babaeng hindi kailanman lumisan sa lugar na iyon. Si Isabela ay may balat na tila hinaplos ng araw. May buhok na tila umaagos na tinta pababa sa kanyang likod. Ang kanyang mga mata ay may lalim na kayang lumunod sa sinumang magtatangkang tumitig ng matagal. Ilang taon na siyang nag-iisa sa bahay na iyon. Ngunit ngayong gabi, ang kanyang katahimikan ay guguho. Bumalik si Alejandro. Dati na siyang naging kanya. Dati na nilang hinati ang gabing tulad nito. Mga gabing puno ng init, mga gabing walang ibang laman kundi ang sabik nilang mga katawan. Ngunit lumisan si Alejandro. Lumayo sa kanya. Iniwan siyang tinanggap ang lamig ng gabi ng mag-isa. At ngayong bumalik siya, hindi para sa pangakong kailanman ay hindi natupad, kundi para sa apoy na pilit nilang pinatay noon. Tahimik ang kanyang mga yapak habang pumapasok sa lumang bahay. Walang bumati sa kanya, walang salita, ngunit naroon si Isabela, nakatayo sa may balkonahe, nakasilong sa lambong ng buwan. Ang kanyang manipis na saya ay hinahaplos ng hangin. Dumidikit sa kanyang balat, naglalantad ng kurbang ilang beses nang hinagkan ng gabing tulad nito. Si Alejandro ay hindi umimik, hindi lumapit agad. Pinagmasdan niya lamang ang bawat paggalaw ni Isabela. Ang marahan nitong paghinga, ang paraan ng pag-angat at pagbagsak ng kanyang dibdib sa ilalim ng manipis na tela, at sa bawat segundong lumilipas, ang init sa pagitan nilang dalawa ay muling nabuhay. Parang nagbabagang baga na muling pinaypayan ng tadhana. Lumakad siya ng marahan hanggang ang kanyang hininga ay dumampi sa batok ni Isabela. Hindi siya gumalaw, hindi siya nagulat. Para bang hinintay niya ito, para bang ilang taon niyang pinangarap ang sandaling ito. Ang kanyang mga daliri ay gumapang sa hubad na balikat ng babae. Dumaan sa kanyang braso at bumaba sa kanyang baywang. Tila inaarok ang katotohanang siya pa rin ang nakatayo sa harapan nito. Tila tinatanggap na walang oras at walang distansya ang kayang pumawi sa pagnanasa nilang dalawa. Napakalamig ng hangin, ngunit hindi yun mahalaga dahil mainit ang kanilang balat. Mainit ang bawat dampi, bawat hininga at bawat galaw. Nang humarap si Isabela kay Alejandro, hindi salita ang lumabas sa kanyang bibig, kundi isang marahang paghinga. Isang buntong hininga na kayang isalaysay ang lahat ng pait, lahat ng pananabik, lahat ng hinanakit na kanilang tinanggap sa mga panahong hindi sila magkasama. Ang kanyang mga labi ay dumaan sa leeg ni Alejandro, hindi marahas, hindi nagmamadali, kundi isang pagsuko, isang pag-anyaya. Tinanggap ito ni Alejandro. Nilamon niya ang distansyang natitira sa pagitan nila. Itinulak siya papasok sa madilim na loob ng bahay. Dumaan sila sa lumang hapag kung saan minsan silang nagsalo sa tawanan sa mga gabing puno ng usapan.
Dumaan din sila sa pasilyong minsan naging saksi sa kanilang lihim na mga halik, hanggang sa marating nila ang silid kung saan ang lahat ay nagsimula, kung saan sila unang bumigay sa tawag ng laman. Walang kailangang sabihin, ang kanilang mga katawan ang nagsalita para sa kanila. Hinalikan ni Alejandro si Isabela sa paraan ng isang lalaking kay tagal nang nagutom. Ang kanyang mga kamay ay gumapang sa likod ng babae. Hinanap ang bawat kurbada, ang bawat umbok, ang bawat init na kay tagal niyang hindi nahawakan. Ang kanyang labi bumaba sa kanyang leeg, pababa sa kanyang balikat, habang si Isabela ay napahawak sa kanyang batok. Ikinukulong siya at hindi pinapalayang muli. Maya-maya'y bumagsak sa sahig ang manipis na saya. Bumagsak ang huling manipis na harang sa pagitan nila. Ang balat nila'y nagtagpo. Walang kahit anong hadlang. At doon sa ilalim ng lambong ng buwan, sa pagitan ng mga halinghing at mga ungol na bumalot sa lumang bahay, muling isinilang ang pagnanasa na minsan nilang sinubukang limutin. Walang pagmamadali, walang pag-aalinlangan. Kumikilos sila sa tiyempo ng isa't isa, sa ritmo ng nakalipas na panahon. Ang bawat dampi ay isang alaala, ang bawat ungol ay isang pag-amin. Naging instrumento ang kanilang katawan ng awit ng kanilang pananabik, ng awit ng pagnanasa, ng awit ng isang gabing kailanman ay hindi na nila malilimutan. Sa labas, ang dagat ay patuloy na humahalik sa dalampasigan, umaawit ng sariling himig ng pagnanasa. At sa loob ng lumang bahay, ang kanilang mga katawan ay hindi magkalas. Ang bawat haplos ni Alejandro ay isang pagsuyo na may halong pananabik. Ang kanyang mga labi ay dumadampi sa balat ni Isabela, naglalakbay sa bawat bahagi ng kanyang katawan na minsan nang naging pamilyar sa kanya. At si Isabela, hindi siya umatras, hindi siya tumanggi. Hinayaan niyang bumigay ang kanyang katawan. Hinayaan niyang lunurin siya ng init. Hinayaan niyang lamunin ng gabi ang anumang alinlangan. Nang bumagsak sila sa kama, ang lumang kutsyon ay umungol sa bigat ng kanilang mga katawan. Ang tela ay kumapit sa kanilang pawis, sa kanilang hubad na balat na naglalaban sa lamig ng gabi. Ang kanilang mga kamay ay gumapang, naghanap, dumama, tumuklas muli ng mga landas na minsan nang nilakbay ng kanilang pagnanasa. Si Alejandro ay bumaba, dahan-dahan, parang isang alon na banayad na dumadampi sa buhanginan bago bumagsak sa pinakamalalim na bahagi ng dagat. Hinayaan niyang bumuka ang katawan ni Isabela. Hinayaang bumigay ang kanyang mga hita sa ilalim ng kanyang haplos. At nang nagtagpo ang kanilang mga katawan, isang mahabang pagdaing ang lumabas mula sa labi ni Isabela. Isang daing na puno ng pagnanasa, ng pagtanggap at ng pagsuko. Paulit-ulit silang nagtagpo, paulit-ulit silang naghanap ng init sa isa't isa. Walang pagmamadali, walang pangungusap na namutawi sa kanilang bibig. Tanging tunog ng kanilang hininga, tunog ng pawis na sumasanib sa pawis, tunog ng mga halik na hindi natatapos. Ang kanilang katawan ay lumapat, sumanib, nagsayaw sa isang ritmo na hindi nila kayang pigilan. Bawat galaw ni Alejandro ay marahan, ngunit matindi.
Ang kanyang mga kamay ay humahaplos sa baywang ni Isabela. Itinutulak siya pataas. Dinadala siya sa isang hangganang hindi pa niya narating noon. Ang kanyang mga labi ay nanatili sa leeg ni Isabela. Nag-iiwan ng marka. Isang tanda ng gabing ito na hindi na maaaring mabura. At si Isabela, hindi siya lumaban sa kanyang sarili. Ang kanyang mga kuko ay lumalatay sa likod ng lalaki, bumabaon sa kanyang balat, sumasabay sa bawat indayog. Ang kanyang ulo ay sumusubsob sa unan. Ang kanyang katawan ay bumabalot sa ilalim ng bigat ni Alejandro at ang kanyang mga mata ay pumikit. Nilalasap ang bawat segundo, sinasamba ang bawat sandali. At nang marating nila ang rurok, nang ang kanilang katawan ay sabay na bumigay sa init na kanilang pinigilan sa loob ng napakaraming taon, ang buong silid ay tila lumutang. Ang lahat ng alaala, ang lahat ng sakit, at ang lahat ng hinanakit na kanilang pinasan ay natunaw sa isang mahabang ungol, sa isang paghinga na sinamahan ng pawis at kirot ng pagnanasa. Matapos ang lahat, hindi nila agad binitawan ng isa't isa. Nanatiling nakapulupot ang kanilang mga katawan, nanatiling magkadikit ang kanilang mga balat, nanatiling nakabuka ang kanilang mga labi sa isa't isa. Si Alejandro ay hindi agad bumitiw. Si Isabela ay hindi agad bumangon. Sa loob ng isang gabi, bumalik sila sa kung ano sila noon. 2 taong nilamon ng pagnanasa, 2 taong hindi kayang bumitaw sa isa't isa. Ngunit ang gabi ay hindi panghabang buhay. Habang ang liwanag ng buwan ay unti-unting pinapalitan ng mga unang sinag ng araw, unti-unting naglaho ang init sa pagitan nila. Ang pawis sa kanilang balat ay nagsisimulang lumamig. Ang kanilang mga bisig ay dahang-dahang kumalas. Si Alejandro ay huminga ng malalim, umangat mula sa katawan ni Isabela, hinayaan ng hangin na lumusot sa pagitan nila. Si Isabela ay nanatiling nakahiga, nakatingin sa kisame, tahimik na nilalasap ang alab ng gabing iyon. Alam niyang ito na ang huling pagkakataon. Alam niyang sa pagsikat ng araw, mawawala na si Alejandro, kasama ng lahat ng apoy na ipinagkait nila sa isa't isa sa loob ng napakaraming taon. Nang bumangon si Alejandro, hindi niya ito pinigilan. Nang isinuot niya ang kanyang damit, hindi siya nagsalita. Nang lumakad siya palabas ng silid, hindi siya lumingon. At nang tuluyan siyang lumabas sa pinto ng lumang bahay, naramdaman ni Isabela ang malamig na dampi ng simoy ng umaga. Ang paalala na hindi lahat ng apoy ay dapat manatili. Sa labas, ang dagat ay tahimik na namahinga. Ang alon ay humalik sa dalampasigan sa isang mabagal na paggalaw, parang isang lihim na nagpapaalam. At si Isabela, sa kanyang pagkakahiga sa kama, ay muling pumikit. Alam niyang babalik ang lamig. Alam niyang darating ang umaga kung kailan wala na si Alejandro. Ngunit ngayong gabi lamang, hinayaan niyang lunurin siya ng kanyang pagnanasa. Hinayaan niyang magpakasasa siya sa apoy na minsan niyang tinanggihan. At sa huling pagkakataon, bago siya bumangon, isinara niya ang kanyang mga mata at ninamnam ang ala-ala ng gabing iyon. Ang gabing puno ng halik, ng haplos, ng init na hindi kailanman nawala, kahit kailan.